alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Sino to? Silky? Silky, Silky? Magko-content lang ako, Silky, ha? Tabi ka muna dyan kasi kung saan ako nagtatrabaho, doon ka pumupunta eh. Diyan ka lang. Okay mga guys, may problem tayong isosolve ngayon. Siguro na-experience nyo rin ito, no? Ito guys, mga charger ng cellphones. So, minsan guys, sa dami ng cellphone ninyo, tig-isa silang charger. So, minsan di sila magkasya sa outlet. Normally sa wall outlet natin, dalawa lang na isasaksak, no? Pag mag-extension naman, talagang depende kung ilan yung ano ng extension. So, yun ang nagiging problema. Isang cellphone, isang charger, no? So, talagang kung marami kang charge, cellphone, laptop, yun ang magiging problema mo. Hindi sila kakasya sa isang wall socket. O kaya sa extension, kukulangin minsan. Okay? So, eto magpapasolve ng problema natin dyan. Sa kasi talagang nag-aagawan o hindi na magkasya sa mga extension, eto yung in-order natin sa Lazada. Thank you, Silky. Another product from China. Ayan, ito guys. USB charging station. Charging station. 12 USB output. Ayan. Ito yung kanyang tawag dito. Kable, no? Ayan. So, isa na lang kailangan mo. Ito na lang isasaksak mo dun sa wall outlet. I-connect dito. O, edi may port charging station ka na. Hindi mo na kailangan ng ito, itong mga ganito, ang tawag dito, yan. Hindi mo na kailangan yan. So, dito mo na yan. Dito mo na sila isasaksak. Yan. A total of 12. No? Ayan. Kahit ilang pang cellphone yan. Okay. So, tignan natin. Sorry. 60 watts. 60 watts. USB charging station. Fast and safe. Lightweight. A must-have charger for you. Okay. As usual, made in China. Lahat naman ng na-order natin, karamihan sa Lazada, karamihan from China. Okay. So, may mga iba-ibang model to. Merong 8 outlet, 10 outlet. Itong pinili natin, yung pinakamarami na, ng 12 port. So, marami ka dito ma-charge, no? Mobile phones, cameras, MP3, players, headphones, game consoles, and other. Basta kailangan ng USB cable. So, yun. So, ayan guys. Dito lang yan. Okay, palagay ko guys, masosolve na yung problema ninyo. Di nyo na kailangan ng maraming outlet para masaksakan. Ito, isa na lang. Saksak mo lang to sa wall outlet o sa extension. 12 USB output ports. On, off. So, hey, ano ba yan? Kinagat naman ng pusa. Ano ba yan, Boski? Pilit ni Boski, ah. At saka nga pala, meron itong ito dito sa ilalim 5 volts 1.5
amperes. Itong 5 na to, 1, 2, 3, 4, 5. Dito naman, 5 volts, 3.5 amperes. Itong dalawa, 3.5 amperes. Ito naman, tatlo, 2.4 amperes. Dito naman, yun, 1 ampere. Okay? So, ayan guys, napakasimpleng gamitin. No, plug and play. Plug and play lang. So, sige nga, try natin, no? Try natin. Subukan. Saksak natin. Okay. Naka-plug in na siya. Tignan natin, i-on na natin. Ayun. Mag-iilaw siya, no? So, ito. Try natin. Ito. Okay, saksak natin to dito. Okay. Ayun, nag-charge. Ito guys, yan, nag-charge, no? Okay, ganun lang guys, no? So, tinesting na natin. Okay guys, ayan na nga ang ating nabiling product ngayon. So, kung gusto nyo bumili, nandyan lang po sa description below yung link para maka-order din kayo ng ganito. So, hindi na natin kailangan ang mga ito, no? Kung sa bahay, ito na lang. Ito na ang papalit dito. So, okay naman siya. Alright, yung price is nandyan na po sa screen ninyo. Kung gusto niyo yung order, click nyo lang yung link below. Okay, maraming salamat po.